Ayan siya guys, nakatubo na. Ngayon, ang gagawin natin, i-flatten natin, mag-form na siya ng cinnamon. Ayoko diha, oy. Muted magka-permi. Ayan na, fina-flat na po yung dough. Tapos, next po niyan, lalagyan na po ng butter later. Yan po ang ating baker, si Miss Lilian. Dimot na rin ba ito? Pagka-barista na, punta na sa ano. It's not demote. Nadagdagan yung ano mo. Baker na, barista pa. Yan, himas-himasin lang hanggang sa ma-flat. Himas-himasin ng rolling pin. Ano ko dyan? Isngi. Next po, lalagyan na po ng butter. Spread lang po hanggang sa malagyan po lahat ng sulok, lahat ng part ng ating dough. Shaya, shaya. Sige. Ayan na. Malapit na matapos. Hintay na siya. Si Lilian. Anong... Kumain ka na ba? Opo, tapos na po. Tapos na po. Ngayon po, ilalagay na po natin ang... Ano tawag dyan, Miss Lilian? Cinnamon at saka brown sugar. Cinnamon and brown sugar. Tinawag siyang cinnamon. Sinabon ko naman. Ayaw kuminis. Ayan na guys. Nalagyan na po lahat ng parte ng cinnamon at saka brown sugar po yan siya. Sprinkle, sprinkle. Ayan na. Next po niyan is lalagyan na po ng Nutella. Ayan na po. Nilalagyan na po ng Nutella. Nutella chocolate. After that, iro-roll na po. Rolling, rolling, rolling in the river. Cinnamon pala yung niro-roll. Okay, mag-alala. Naghugas po ng kamay si Miss Lilian. Ayan na. Tapos, i-close lang po yan para hindi po bubuka-buka. Yun na, after that, ikakat na po kung anong gusto nyong sizes. Depende na sa inyo. Parang, ano? Sinusukat po. Sinusukat kasi pang benta po. Kung kakainin nyo lang, okay lang kahit anong size yung gusto nyo. Sukatin para pantay-pantay ang pagbenta. Di lugi ang customer. One.
2. Three. 4. 5. 6. Yan po. Every po gawa ni Miss Lilian is nakakagawa po siya ng 6. Tapos yung dalawa po is tabas po yan. Para po yan sa mga pulis. Ayan na. Ito po ay i-rest pa para tumubo pa. Tapos mas smooth siya pagkainin pag nakatubo yung cinnamon. Yum, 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 yum. So, ayan na guys. Pag-fruit natin ng mga around 20 to 30 minutes, pwede ko na po siyang isalang sa oven. Isalang na natin. Ngayon, ang temperature niya is sa taas, 140. Sa baba ay 150. Antay-antay lang po. Within 15 to 20 minutes. Yan na siya. Yan guys, luto na po siya. Ngayon, i-frosting na muna natin. And wait for the result. Init. Here we go. This is the finished product, guys. Cinnabon. Thank you.